music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO.
Good Vibes Wednesday! Ayan, nasa gitna na tayo ng week na to. Talagang dami nating grateful things na dapat ipasalamat. Di ba, partner? Partner, I'm so excited kasi nga, aside from our guest this morning, ang morning balita natin will keep our car rangers updated and nakaka-good vibes kasi yung mga laman ng ibang mong balita, partner, di ba? At syempre, kami pa rin ang inyong makakasama, ang Good Vibes Tambalang Sipaw. Ako ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. Syempre, dapat kasama si Shakikay tuwing agahan. Ayan, at syempre, ano naman ang good vibes na syempre mga ginagawa mo? Ay, actually, partner, Yes. meron akong nakitang isang depression tips and pinost ko siya sa aking social media. I saw that. Oo. And one thing talagang gusto ko doon is that you take a bath. Hindi ako naliligo. Oo, parang refreshing, di ba? Oo, Para partner, mapagpag sobra. mo, matanggal mo, di ba? Literal. Literal na pagpag, partner. Parang Yes. nagpagpag ba tayo? Oo. Kahapon, nagpagpag din ako. Alam mo ginawa ko? Ano? I use arts Ay, sa oo pagsasayaw. nga. Ay, nakita ko yun. Nakita ko yung Yes. partner. Sample sana ngayon. Ngayon ba? Nakakautaw? Hindi mo kaya. Gusto ko lang talaga, no? Anyways, partner, para ma-push lang. Ikaw, what do you do to uplift and, put good vibes in yourself? Always, lagi ko sinasabi, safeguarder tayo. Guarder? Ay, gusto ko yan. Yes, mga nagsisafe space tayo. Naalagaan natin ang safe space natin para maprotektan. Lalo na yung pandemya, di ba? partner. Mental health is dapat inaalagaan din. Very- Not only physical, pero dapat yung mental health natin. Kaya nga, it's very important din, no? That you Yes. also take care of the sanity of the Yes. people around Oo. us. Kasi kung ang toxic mo sa ibang tao, Oo. di ba parang it carries. Kaya let's try to have, to always imply good vibes. Yes, at syempre, pinag-usapan natin ang good vibes. Talagang good vibes ang ating guest sa Barangayan. Talagang bigatin. Ito dahil counselor ang ating mga kasama sa Barangayan. Nag-ano ha, partner? Upgrade. Upgrade tayo ha. Tumaas mo. Oo. Naman. Yes. And in the coming days naman, we will also see other guests that would be part of it. And also, speaking of bigatin, we also have one amazing chef Oh, that wow. is also helping not just only the frontliners, pero in order for us to cope up, she will also give us tips probably on how we struggle or fight the challenges for mga business owners dyan, na maybe she can give us tips to uplift their business as well. That's very, good deeds ngayong pandemya. Yes, Good partner. vibes din ang nadudulot nito para sa ating community. Yes. Dagdag pa dito, actually kagabi, na-interview ko ang isa sa mga pamilya ng ating soldier na Yes, namatay partner. sa ating C-130 plane crash sa Sulo. Na kung saan, isa siyang, hindi lang siya military nurse. At talagang ibibida natin yan, ibida natin yan Wow! sa segment na yan dahil ang kwento niya is ibibida ang kwento ng kabayanihan at sakripisyo para sa bayan. Oo naman, partner. And tutok lang mga Car Rangers kasi we have many more in store for you this Good Vibes Wednesday. At kumapit lang dito sa Good Vibes Tambalang Sipaw Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Talagang nabanggit talaga natin yung salitang good vibes, di ba? Yes, partner. Ngayong araw na to, talagang it will give us talagang different ways para ma-handle natin ang iba't ibang shortcomings, conflicts, or syempre problems natin ngayong panahon. Kaya nga, kabsat. Speaking of good vibes, Oo. nakaka-good vibes dito sa studio kasi amoy kape. Ay, yes! Oo, kape Ang at bango. pandesal. Tamang Oo. partner yan sa Good Vibes Wednesday natin. Kaya nga eh. And At, sa mga car rangers natin that are watching all over, maraming salamat sa pagtangkilik sa atin from Yes. Abra, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte via the T-Red Pass Network and of course Mountain View Channel 13. Oo. Dito sa Baguio City and La Trinidad, maraming salamat sa pagtutok sa amin. At talagang good vibes dahil nandito ang ating mga viewers Yup. na talagang sumusuporta lagi at gumigising kasabay natin. Oo. Partner, narito pasadahan natin. Siyempre, nandyan Kaya nga. ating Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok and ating Merly Agbayani season. Hello po at Billy Joe. Maraming salamat sa mga Hong Kong Rangers dyan. At siyempre sa ating mga OFW ng Dubai, Italy, at ating mga pages, FB pages na kasama natin. Yes, partner. And also, shout out to Sir Rain. Good morning. Oo. And thank you for being present. Also, partner, si Miss Marinel Pahinag. Yes, good morning po. Opo, good morning. Thank you for tagging along people para masundan nila at magkaroon din sila ng good vibes today. Talagang bigatin ang ating mga kwento at inspiring news ngayon. Kaya nga, partner. And partner, nabanggit mo kanina yung good vibes, mga bida natin ngayong segment. Yes, partner. Oo, at talagang ngayon, ang bida natin ngayon talagang kwento ng isa sa mga namatay during the C-130 plane crash sa Sulu. Nakausap natin sila ang pamilya niya kahapon. At syempre, sa bawat pagtatapos nga, sabi nga natin, ay may bagong simula. Na-inspire nila ang ating mga kababayan sa kanilang serbisyo para sa bayan. Oo nga, partner. And I'm pretty sure marami pang mai-encourage to always offer their service, whether it's in the military service, in nursing services, in medical services, or whatnot. Simpleng pag-like, Oo. share, ay isa na ring way paraan sa atin para i-encourage yung ibang tao. Yes, kaya sa buong production ng RNG Luzon, kami at kasama ko ang aking partner, Kabsat, na si Sheikh Kikay, na nagbibigay sa amin ng prayers po sa inyo sa lahat ng mga pamilya na namatayan at mga sundalo na Yes, namatayan partner. sa C-130 plane crash sa Sulu. Nakikiramay po kami. Nakikiramay kami. Alam mo, habang nakausap ko siya, ang isa sa tatay Oo. ng ating lieutenant na namatay doon sa plane crash, talagang naramdaman mo ang lungkot din. Oo naman. Kaya ito na ang bida dito sa ating segment na ibida na yan dahil ang kwento ng bawat isa ay kwento ng lahat. Narito na po. Oras ay di hawak ng sino man. Tumatakbo ang bawat segundo sa kawalan at walang nakakaalam kung ano hatid ng kapalaran. Ang tanging maibibida ang istorya ng buhay sa mundong inaapakan. Tulad ng nangyari sa di inaasahang plane crash ng C-130 sa Sulu. Umabot sa 50 sundalo ang nasawi, kabilang rito ang isang taga-Davao na military nurse na si Lieutenant Sheena Alexandria Tatu. Masiyahin at simpleng anak, maalagat mapagmahal sa pamilya, masigasig para sa bayan at kapwa. Ganyan inilarawan ni retired Colonel Wilfredo Tato ang kanyang anak na si Ria. Siya ay mula pa nung maliit pa siya, ay napapansin ko na isa siyang simpleng babae, bata, no, na may pangarap. Kakaunting pangarap lang din nagsisimula. Pagka napupunta kami sa mall, no, sa Gaisano, sa Osami City, sasabi niya, "Ma, pag may pira tayo, ma, bibili tayo niyan, ma, ha? Pag may pira tayo." Hindi ka tulad ibang bata, hihilai ka, mabili tayo, iiyak siya, hindi. "Ma, pag may pira tayo, ma, ha, bibili tayo niyan, ha?" Pamilya, iyan ang isang salitang nangunguna sa puso ni Ria. Ayon sa kanyang tatay, nang dahil sa sipag at sama-samang tulong ng pamilya, siya'y nagtagumpay sa kanyang larangan, ang pagiging military nurse na handang ibigay ang lahat para sa bansa. So siya nag-a-assist sa mga sundalo na habang tinatransport na sa loob ng C-130 papunta ng Maynila para doon na gagamutin, no? Nakikita ko siya sa mga dextrose, BP, inalagaan niya mga sundalo. Sila marami sila, yung isang team nila,
So ganyan ka-dedicated yung aking anak sa kanyang trabaho. Alam niya yung kanyang sinumpaan na tungkulin. No, yung kanyang sinumpaan at tungkulin. Nang isa doon na pinakamatindi ay yung isang phrase doon na mabubuhay at mamamatay ako sa tunay na diwa na isang sundalo sa katapangan, katungkulan at karangalan sa paglilingkod sa bayan. Naging emosyonal habang sinasariwa ni Wilfredo ang nangyari. So, nag-decision ngayon ang nurse doon, chief nurse, na si Rhea na ipapalit. Ang anak ko naman ay sabi niya, nag-text sa akin, sabi niya, pa, pupunta ko ng hulo pa kasi ganoon, kasi yung papalitan ko yung sana magjo-duty, kaso lang may sakit yung kanyang anak. So si Rhea. So ibig sabihin, ang kay si Rhea ay isa ng opisyal, alam niya ang misyon, alam niya ang responsibilidad na dapat niyang tanggapin dahil kasama yon sa kanyang sinumpaan bilang isang opisyal ng ating gobyerno. Nang natanggap niya ang balitay, di pa siya makapaniwala at umaasa pang may milagro. Nagkaroon siya ng pagkakataong questionin ang Diyos. Panginoon, bakit sa ganitong paraan niyo kinuha ang aking anak? Bakit sa ganitong paraan? Sa simula'y hindi naging malinaw kay Wilfredo ang nangyari kay Rhea. Subalit habang tumatagal ay bumubuhos na ang mga taong nagpapasalamat kay Rhea sa lahat ng ginawa niya noong nabubuhay pa ito. Kahit na kinuha mo aking anak sa ganitong paraan, ay minahal siya ng taong bayan. Salamat na salamat. Minahal siya bilang isang military nurse na nagsisilbi at namatay siya in line of duty. Ika nga nila na ang oras ay maikli lamang kaya't gamitin sa tama. Nagamit ito ni Rhea para ibidang kanyang pag-ibig sa pamilya at bansa. Mahapdi pa ang kirot sa puso ng kanyang tatay, pero mahiling si Wilfredo sa kanyang anak na si Rhea. Kaya nakasanayan namin na magkatabi kami. Na mag-grade 6 na sila, gumawa kami ng isang karton, may kwarto na isang double deck, doon sila dalawa ng anak ko, kami ng dalawang misis. Kaya nang ninabihan niya kami, bumalik sa akin yung alaala, nang malit pa sila na magkayakap kaming natutulog. Kaya anak, ipadama mo sa amin ng mama mo, please lang. Kung totoo man yun, sana ipadama mo sa amin. Yun lang anak, maraming salamat. Isang anak na huwaran, isang sundalong nakalaan ng buhay sa bayan, isang kwentong bibida sa ating puso dahil sa kabutihan. Iyan ang storya ng sakripisyo tunay na pagtulong sa lipunan. Ayan, talagang alam mo yung kwento. Oo nga. Ayan, naiyak ang aking partner. Talagang ang kwento ng para sa bayan. At hindi lang sa bayan kwento ng pamilya. Naroon yung pagmamahal ng ating Lieutenant Sheena Tato. Kaya nga, kabsat. And being a mother myself, Yes. naramdaman ko kasing emosyon ni tatay na katulad nga nung sinabi mo, Dad, sana iparamdam mo sa akin, anak, that... Naiyak tuloy ako. Nag-iyak ka na pala ngayon. Oo, tapos... Ayun, wala na niyakapin mo ako or paramdam mo sa akin yung yakap mo, anak. Di ba parang kasi pag ikaw nawala ng anak, walang tawag sa'yo, partner Yes, oo. Hindi ka naman masasabing byuda or byudo. Wala Kapag, di ba, kapag namatayan ka ng anak, ang kapag namatayan ka ng magulang, ang tawag sa'yo ulila. Ulila, oo. Kapag namatayan ka ng asawa, ang tawag sa'yo byuda. Byuda. Or byuda. Pero kapag namatayan ka ng anak, walang tawag. sa'yo. Oo. And salamat to tatay, no? Partner, for giving your time. Nakita natin yung emosyon niya. And also sa serbisyo ni Ma'am Rhea. Yes. Sabi ko nga, dagdag pa dito, sabi ko dun sa last part, ang oras ay maikli lamang. Hindi natin namamalayan kung kailan to matatapos at ano ang ibibigay ng kapalaran. Kaya sabi nga nila, gamitin ito sa tama. At sabi ko nga kanina, si Mama Rhea, naibigay niya ang kanyang serbisyo para sa bayan. Hindi lang sa bayan, pati sa pamilya niya. Nabanggit din niya na talagang sa una, sabi ni tatay, hindi niya ini-expect or bakit ito ginawa ng Diyos. Pero at the end of the day, marami pala ang
naitanim niya na kabutihan at nagbunga ito. Kaya nga, partner. And sa mga car engineers natin, it's always a reminder for us to make sure na gamitin natin ng tama yung oras natin. Whether by simply saying that I love you to your parents, to your Yes. loved ones, making them feel that they're loved by you is something na nakaka-good vibes sa Oo. kanila. And it will be treasured. This is going to be wonderful memories left behind to our loved ones. At lahat kasi tayo may pinagdadaanan Yes, yan. partner. At hindi natin alam kung anong iba't ibang storya. Kaya, in a small way, nabigay natin ng good vibes na part natin sa isang tao or isang area, malaking bagay na yun. Kaya nga, Kabsat. And to all the people that the lives were touched by Ma'am Ria, you are so blessed to have met her in this lifetime. Yes. Tumas balahibo ko doon, Kaya nga, partner. partner. Oo. Ayan. At syempre, sa buong pamilya ni Tatay Wilfredo. Oo. At syempre, sa pamilya ni Ma'am Sheena, talagang kami nakikiramay. At sinabi ko kay Tatay, pakitatag. Opo. Our prayers are always going to be Yes. with you and the loved ones. Kasi hindi lang siya partner, di ba? Nabanggit mo kanina, Like, there were how 50 many? na. Dati 29 hanggang update ngayon is 50 na ang na-confirm na patay. At yung iba, survivor. Merong mga survivor nating mga sundalo dun sa nangyaring C-130 Air Plane Force oo. plane crash. At syempre, Kabsat, saludo kami sa Oo. inyong lahat. Saludo kami sa ginagawa nyo para sa bayan. And maraming salamat sa serbisyo nyo. Yes, ayan na talagang, syempre, good vibes na natin, uplift lang natin Naman. ang Good Vibes Wednesday natin. Na talagang sa susunod nating mga segment, talagang bibigay pa rin natin ang mga bida na kwento ng bawat isa. Kaya nga, Kabsat naman, ginalingan mo naman kasi di ba? Yes, actually hindi dapat yun yung segment ko. Talagang sabi ko, napapanon Oo, So, partner. ginamit natin ang kakayahan natin. At syempre, ang ating, ang way natin, platform ito kasi to express at mapakinggan nila ang kwento Kaya. ng bawat isa. Maraming salamat sa paggawa niyan, Yes, Kabsat. And oo. I'm pretty sure marami pa tayong mai-inspire with this one. Kaya tutok lang mga ka-argers dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Pagpapapasok ng fully vaccinated sa Baguio City ay pwede nang mabuksan. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Pagkatapos ang pagpayag ng National IATF sa paggamit ng vaccination documents para hindi na sumailalim sa anumang COVID-19 test, ngayong araw, agad sinimulan ng pamalang lungsod ng Baguio ang implementasyon nito. Nung Saturday, we came up with a policy na Baguio residents na vaccinated individuals will be allowed to present yung kanilang vaccination documents. We will acknowledge that. So, hindi na nila kailangan pumunta ng triage. No? When I'm referring to vaccinated individuals, ito na yung after 2 weeks from the second dose. Ito namang may mga individuals, visitors coming from the other regions, they still have to go to the triage, pero pag na-present nila, nakita natin na talagang authentic yung kanilang mga vaccination documents, then we will allow them not to go through yung swab test. Wala na silang swab test. They can go directly from the triage, they can go directly to their billeting areas. So yun magiging policy natin. Suportado naman ito ng mga eksperto. Mas mababa kasi ang tsansang makahawa at magka-COVID ang mga fully vaccinated na mga individual kaysa sa mga hindi pa nabakunahan. Pero mag-ingat pa rin sa nasabing sakit. There are updated studies on those who are fully vaccinated, especially with a currently authorized mRNA vaccine, that those who are fully vaccinated are protected against a symptomatic infection and if infected have a lower viral load, okay, than those unvaccinated. So
Parang pag sinasabi, pag lower viral load than those unvaccinated, the possibility of transmitting the virus from a fully vaccinated individual may be less than those who are unvaccinated. So for all those people who have not yet been vaccinated since then, this is a wake-up call to everyone na sana po mag-vaccinate na po lahat para naman ay we will reach the herd immunity. Si Veronica, sinamantala na ang pagkakataon para makaakyat sa lungsod. Staff nurse si Veronica sa isa sa malalaking pagamutan sa NCR at natapos na rin niya ang kanyang second dose ng COVID-19 vaccine. Kaya naman, magpapahinga lang ito saglit bago ulit sumabak sa gera ng pandemya. Opo, papahinga din. Mga ilang araw po kayo dito? 2 days lang po, overnight lang po. Nakarating na kami ng Tagaytay hanggang Batangas. Tapos ngayon, ito pa lang yung pinakamalayo ulit, Baguio. Hindi naman kampante. I think we should still follow the minimum health standards. Pero at least makakapag-travel na din and meron protection against the virus. Ang taga-Baguio namang si Cheska, kakatapos lang ang second dose kaya excited na rin itong magbakasyon. Okay po sa akin kasi syempre po hindi po lahat ng tao willing magpa-vaccine. So parang reward, para po maengganyo yung mga tao na magpa-vaccine, pwede po nilang gawin yung way para magpa-vaccine. Tapos marami din po kasi gustong magbakasyon. So kung gusto nilang magbakasyon, kailangan po nilang magpa-vaccine. More than a year na po akong di nakakalabas ng Baguio. So maganda pong pumunta din ng ibang place po. Saan ang unang mong pupuntahan? Sa Ilocos po kasi doon po kami talaga nakastay noon. So doon po yung relatives ko. So doon po ako. Pero si Jean naman, alanganin pa rin. Okay lang naman. Kasi at least meron ka ng protection. So maski saan ka na mag-travel po pwede na? Parang di pa rin. Bakit po? Eh syempre hindi naman lahat ng tao parang safe pa rin, di ba? Parang nakakatakot pa rin. Pero nasa tao naman yun. Mag-care ka na lang, kung ingat na lang lagi. Sa pagdagsa ng mga bakunado sa lungsod, pinaghahandaan ang anumang pamemeke ng mga vaccination documents. Isa lang sa malaking issue doon is yung, alam mo naman, yung possible na proliferation ng mga fraud documents. So ayun ang iaayusin natin. Sa ngayon, nakahanda na ang QR code system ng pamalang lungsod para sa pagbasa ng mga QR vaccination documents ng mga aakyat sa lungsod. Mga kabilang sa A2 at A3 ay maaari nang mag-walk-in sa mga vaccination sites sa San Fernando, La Union. Narito ang ronda. Walk-in ang mga kabilang sa A2 at A3 priority groups sa vaccination sites ng San Fernando City, La Union. Ang walk-in schedule ng A2 o senior citizens ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ang nasa A3 o individuals with comorbidities ay mula 1:00 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon. Kailangang dalhin ang senior citizen ID para sa A2, medical certificate, reseta o hospital records para sa A3. High-value target na sangkot sa illegal na droga at prostitusyon nahuli sa Baguio City. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Hindi umubra sa mga otoridad ang kagandahan ng babaeng ito. Hinuli kasi siya sa ikinasang bypass operation ng pinagsanib puwersa ng NBI, PIDEA at PNP. Nakilala ang nahuli na si Aria Fernandez Damogo, 27 anyos at number 8 high-value target ng PIDEA at street-level individual ng pulisya sa illegal na droga. Nakuha mula kay Damogo ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 1 gramo at nagkakalaga ng 6,800 pesos. Ayon sa mga otoridad, bukod sa pagbebenta ng illegal na droga, sangkot din umano ito sa prostitusyon at pag-engganyo sa ilang kababaihan na maging courier ng illegal na droga. Dagdag pa ng PIDEA, parte si Damogo ng isa sa mga drug group sa lungsod. Isang lumang granada
at 6 na pakete na naglalaman ng hininalang shabu ang nakumpiska sa lalaking ito kahapon. Nahuli kasi siya sa ikinasang bypass operation ng pulisya. Aabot sa 26 na gramo ng hinihinalang shabu ang nakuha mula sa suspect kung saan may halaga itong papalo sa 170,000 pesos. Kinumpiska rin ng pulisya ang sasakyan ng suspect na ginamit para makipagkita sa pusher buyer. Haharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Perfect place para sa mga nice mag-food trip. Halina at pasalan natin. 어서오세요, 삼겹포차. Kaya natin tinawag na samgyupocha. Yung samgyup is from samgyupsal, which is yung meat. And pocha, kinuha natin yon sa Pujang Matcha. Ibig sabihin po nun yung small tent ng small street sa Korea, which is they're serving popular product galing ng gimbap, udeng, tteokbokki, gimari. Nag-decide kami, actually may pinagde-decidean kaming isa pang place aside from Samgyupocha. Nag-decide kami dito na lang dahil accessible siya, malapit siya sa town, malaki yung space na, alam mo yun, yung hindi kayo dikit-dikit. Ayun. And of course, masarap yung pagkain. Ang Samgyupocha po is meron tayong mga variety food. And meron din tayong 8 choices ng meat. And bukod dun sa ambience din po, meron din po tayong griller na kung saan meron din lahat doon. Pati yung mga sauces niya, included na rin po doon. Meron din po tayong shabu-shabu, lahat po siya unlimited po. And meron din po tayong mga side dishes na unlimited, bukod po dun sa mga cooked food din po. Meron din po tayong choices, sir. Kung gusto po nila ng grill lang, meron po tayo nun. And meron din po tayong only shabu-shabu and grill. Pwede din pong pagsabayin siya. 345 for the only grill. And for including shabu-shabu and beef, sir, 456 naman. Giniginaw ka ba? No problem. Mag-shabu-shabu na. 너의 머릿속에 생각은 매일 밤 길을 걷네 그 알고리즘은 끝이 없는 우리를 도출해 너는 나의 Meron din po tayong barbecue, yung inihaw, bukod dun sa griller. Meron din po tayong inihaw like isaw, pork barbecue, hot dogs, chicken, unlimited din po siya. Bukod nga po sa marami ding sanggipsalan, which is pare-parehas na rin po yung inaalok, nagdagdag po tayo ng mga inihaw tsaka yung shabu-shabu po. Para maiba naman po tayo. Aside from the ambience po and its location, yung variety of food andito. And if may requests ka, like gusto mo ng ramen, pwede ka magpaluto sa kanila. And ayun, marami kang choices. Samgyupocha Restaurant, located at number 2 Leonard Wood Loop, Manuel A. Rojas, Baguio City. And for reservation po, you can call us at 0906-401-4775 or on our Facebook page po, Samgyupocha Korean Grill Lounge. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita ng Morning Balitaktakan.
Hear the music of the heart. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes! Nagbabalik ang tambalang sipaw! Talagang kanina, talagang dami nating pakinggan na panood na good vibe stories at syempre mga balita din. Yes naman, partner. So, hindi natin papatagalin, partner, kasi nakaka-good vibes din itong isa nating guest. At syempre, dagdag pa dito at talagang barangay na naman tayo. At ang makakasama natin ngayon ay SK Federation President. At ito ang ating Honorable Councilor, Levi Lloyd Orcales. Good morning! Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Can you hear me? Ayan, magandang araw sa mga nanonood. Ayan, Sir Councilor, pwede niyo po bang i-tilt kaunti ang ating camera para syempre makita ang ating kagwapuhan? Tama naman! Ayan. Okay na yan, sir. Nakaka-good vibes talaga yung mga ganitong guest natin, partner? Councilor, kamusta naman po ang ating mga, syempre mga kabataan sa kanilang mga proyekto? Yes, para naman sa ating mga kabataan dito sa syudad ng Baguio, we are doing very well, we are doing very great in terms of our activities sa ating mga barangay. So marami na tayong nagawa kahit na pandemic ngayong taon. At syempre po, hindi lang syempre mga ordinaryo Pilipino nakakaramdam ng struggle ngayong pandemya. Isa sa mga naapektuhan ay kabataan. Kamusta naman po ang pagtulong natin or mga activities natin to help our youth ngayong pandemya? Yes, lahat naman ay naapektuhan ng pandemya ito, pero totoo nga na nabanggit mo, Paul, na malaki rin ang naging epekto nito sa ating mga kabataan. Most especially sa mga nag-aaral, sa mga nagtitake ng kanilang mga modules and online classes. So, paano ba natin sila natulungan? Simula nung nagkaroon ng pandemic, marami na tayong ginawa activities sa lahat ng barangays dito sa Baguio. Isa na doon yung pagbibigay ng educational supplies para sa ating mga kabataan. So, nagbigay tayo since last year until last month, At patuloy pa nating gagawin ito. Nagpamahagi tayo
ng mga school supplies sa ating mga kabataan. Kasama natin ang ating mga schools dito sa Baguio. Also, yung nagbigay din ng mga pang-internet, yung ibang barangays natin. And some ay nagbigay ng cash assistance para sa ating mga kabataan, para sa kanilang pangangailangan. So hindi lang siya education actually, no? Meron din sa health. Nagbigay din tayo ng mga COVID care kits para sa ating mga kabataan sa halos lahat ng barangay sa syudad ng Baguio. Yun, so malaki naman ang nagawa natin so far. Galing naman. Powerful, Sir Counselor. Counselor Levy, itatanong ko naman po, nalalapit na ang eleksyon. Ano po ang mga ginawa po nating activities or event or project patungkol rito? Yes, thank you at na-raise niya, no? Dahil malaki nga yung responsibility ng kabataan para mag-contribute sa pagbabago ng ating lipunan. So, in line with our governance and active citizenship arm or mandate in the Sangguniang Kabataan, ay naglunsad na kami ng mga SK voters registration assistance sa ating mga respective barangays. So tinutulungan natin si COMELEC para mairehistro ang ating mga kabataan. Sinasama na natin yung mga new voters. So meron tayong yung iRehistro, yung online na ina-assist natin sa barangays, and meron din naman yung manual na ginagawa ng mga SK natin na nagpupunta, nagdi-distribute ng form bahay-bahay. And then, dadalhin na lamang o i-register, i-schedule rather sa COMELEC para makapag-complete na ng registration. So, halos maraming barangays natin, no, ang pinamunuan ng mga Sangguniang Kabataan ang nagsagawa nito. Yes, talagang todo ang kanilang suporta. Siyempre, kailangan natin ng pagbabago. Yes. Diba, Sir Counselor Levy? And, correct. Partner? Oh, and Counselor, it's a vital role that the youth play ngayon in the voting system, in our building our community. Counselor, how do we deal naman cases of child abuse here in the city of Baguio? Alam nyo, because of this pandemic, nakita natin yung pagtaas nung bilang nung abuso sa mga bata because nanatili sila sa kanilang mga tahanan. Naipabalita na, nagbigay ng ulat ang ating mga respective government offices na nagkaroon nga ng pag-increase sa child abuse o yung mga violence towards our children. Kaya kami sa Sangguniang Kabataan, meron din kaming arm or meron din kaming mandate na nagsasabing i-implement natin ang Violence Against Women and Children Act o yung RA 9262. So ginagawa natin to sa pamamagitan ng mga IEC campaign, raising awareness sa ating mga kasamang sa mga bata, sa mga kabataan at sa mga magulang nito, most especially to their mothers, na kailangan pangalagaan at protektahan natin yung karapatan ng mga bata. And we are doing also child-friendly activities para sa ating mga kabataan. So, aside from online games, may mga online na TikTok, marami pang iba, no? Marami pang iba tayong ginawa para naman na ma-focus yung attention ng mga bata na children sa mga bagay na makakatulong sa kanila na ilayo yung sarili nila sa stress or nalulungkot or pagka-isolate. So, yun ang mga ginagawa natin, no? So, kaisa tayo sa ating Office of the City Social Welfare Development na pinapangalagaan natin yung kalagayan ng ating mga children. At syempre, nabanggit din natin ang violence na, Councilor Levy. Syempre, nagkaroon din tayo ng mga kaso ng street violence na kung saan nag-viral pa ang isa sa mga post dito sa Facebook na kung saan ang mga teenagers ang nanguna rito. Ano pong ating mga ginawa or aksyon dito? Yes, una nga sa lahat, nakakalungkot na sa panahon na ito, na nasa gitna tayo ng pandemic, meron pa ring mga bagay na mga ganitong kaganapan, no, na involve ang mga kabataan. It's very unfortunate to hear that. However, since that we are a member of the City Council and it is my mandate to focus on youth legislation, we filed an ordinance together with Councilor Lulu Tabanda, a street gang deterrence ordinance, no. Ito ay hindi lamang i-punish yung mga kabataan through community service,
o yung mga adult counterparts through penal provisions na mas mabigat, nilagyan din natin ito no ng rehabilitative na pamamaraan, no. So we had our public consultation recently at dito natin inaayos ngayon ang ating final version ng ating proposed na ordinansa. Sa pamamagitan nito ay gusto nating mawala na yung mga cases ng street gang-related violence na kung saan mga kabataan ang nakikita natin sa mga balita. Ayan, talagang aksyon arangkada ang ginawa ng ating SK Federation President sa mga ganitong issues. Kaya nga, Kabsat. And also, Counselor, we wanted to check. We've seen the mandate already being worked in the government. Ano naman yung hinihingi nating tulong from them? Ayan, so sabi nga natin, no, hindi kakayanin ng isang sektor o ng isang tao ang paggawa ng pagbabago sa ating syudad ng Baguio. So kami sa Sangguniang Kabataan at kaisa ng mga kabataan ng Baguio ay nananawagan sa mga kasamahan natin sa government as well as in the civil society, in private organizations, lahat ng ating members ng community to be involved in preserving and protecting the rights and welfare of our children as well as of our youth. And also, since na marami kaming naka-line up na activities for the month and for the rest of the year, ay ini-invite at ina-enjoy namin silang lahat na makisali sa amin para mapakita natin na we are working as one para sa ating mga kabataan at sa mga children ng ating syudad ng Baguio. Ayan. Talagang bigay todo ang mga ordinansa at mga proyekto ng ating syempre Councilor Levy Orcales. Syempre po dagdag pa dito, isa sa mga maugong din na mga issue din is talagang namo-monitor po ba tayo or meron tayong monitoring sa mga kabataan na talagang sumasama sa mga pagbebenta or illegal na pagbebenta ng sarili ngayong pandemya or pag-exploit ng kanilang katawan at ayan po, ano po yung mga ginawa natin? Yes, even prior to the pandemic, sa Sangguniang Kabataan, we are also concerned with those na nagiging vulnerable sa prostitution at sa iba pang uri ng mga hindi kaaya-ayang gawain. So even prior to COVID, meron na kaming kinokonduct na Oplan Hulughog o yung sinasabi nating pag-inspect sa ating mga business establishments na entertainment ang pino-provide. So kasama natin ang Sangguniang Kabataan diyan. Of course, ang ating kapulisan, kasama din natin ang ating City Social Welfare Development Office na we're also implementing yung Oplan Rizal at Oplan Magdalena kung saan ini-ensure natin na ang mga kabataan ay hindi nasasangkot sa mga illegal na gawain o illegal na trabaho na makakapahamak sa kanila, no? Hindi lang ito limited sa prostitution, also on other activities or employment or other works na very detrimental to their well-being. So we have been doing that, and right now, although it's a challenge right now, but we are still doing that. Kasama natin dito ang ating local group na Kabataan kontra Droga Inyong Terorismo na nasasabi in line with the Baguio City Police Office mandate to protect, of course, our youth. So kasama yan. We have been doing that even before COVID, and we are still doing it. Ngayon, kasama ang ating kapulisan. Oo, and Counselor, naiintindihan kasi namin yan. Me being in the tourism industry, meron kasi kaming nakitang mga let's say lapses kasi hindi naman lahat makikita natin. Counselor, how do we deal with businesses that na hindi na lumabag sa ganitong mga protocols, and kung nahuli yung mga kabataan, what do you do after that? Okay. So, thank you. Correct, no? In recent and even before, no, yung mga research nagsasabi na because Baguio is a highly urbanized city, napakadaming tao umaakyat dito, not only for employment, not only for education, and sometimes for permanent residency. So ang dami talaga, no, mataas ang human convergence natin dito. Specifically, nag-i-influx ang mga kabataan dito, no, na nagiging vulnerable for
these unscrupulous activities, no? Ngayon, so kung magkakaroon ng data na ang mga business establishments natin na hindi nakikisama sa panuntunan o sa mga local ordinances ng ating komunidad o ng syudad ng Baguio, meron tayong mga programs para sa ating mga youth na nai-involve sa mga ganitong activities, no? So, they are given social welfare programs, assistance ng ating Oxford. Of course, kasama na rin dito ang Sangguniang Kabataan na we use our SK funds in the respective barangays para maibigay o ma-extend sa kanila ang assistance na kailangan nila. So hindi kami limited, no? Hindi kami limited kung ano yung pwede namin gawin sa Sangguniang Kabataan. Can always extend community programs for them, capability buildings, values formation, skills and life skills training, and livelihood programs, kasama yan sa ating ipinoprovide. Para naman sa mga business establishments na talagang lumalabag sa ating mga local ordinances and even the national laws, they will be dealt with accordingly sa ating mga batas, no? So hindi natin sila hahayaan na magpatuloy ang kanilang operation, and napakaswerte natin sa Baguio dahil very active din ang ating local mayor, ang ating city mayor, of course yung ating government offices na nag-e-ensure at nagmo-monitor sa compliance ng mga business establishments. No? Hindi sila po pwedeng manatiling operational, kaya they will be dealt with accordingly, according to our laws. Yes. Oh, and that will be really helpful, Counselor, kasi we're just not looking one welfare, but the holistic welfare and well-being of our youth. And thank you for everything that you do, Counselor. At syempre, Yes, ang thank dami pang para makup din yung mga issues na yan. Maraming mga activities and youth development projects ang ating SK Federation. Talagang nung Linggo ng Kabataan, Councilor Levy, ang dami po ninyong ginawa, di ba po? Ikwento nyo naman. Yes, oo. Isa sa pinaka major, no, na masasabi nating responsibility ng ating Sangguniang Kabataan is ensure yung observance and celebration ng Linggo ng Kabataan, which is August, every August of every year, na dapat meron tayong activities dedicated sa ating mga kabataan. Since 2018, mapasa hanggang ngayon, we have conducted various activities for youth empowerment. No? Hindi lang ito sa mga contest, no? We have cultural dance performance before, we have talent contest, we have a photography contest, we have a youth summit, we have different activities, no? We are covering all the 9 centers ng youth participation: health, education, peace and order, at marami pang iba. And for this year, the celebration of the Linggo ng Kabataan would be the 2nd week of August. So we are already, as early as now, we are already preparing for the activities of the city para sa ating mga kabataan. And I hope that makisali, no? Suportahan tayo ng ating community para sa mga activities natin this August sa ating Linggo ng Kabataan. At talagang tad-tad ng iba't ibang mga activities ang ating, syempre, Sangguniang Kabataan Federation at sa mga barangay, di ba? Yes, At talagang creative ideas and innovative way ang ginagawa nila ngayong pandemya. And salute para sa kanilang mga ginagawa. Oo, kasi ginawa pa nilang infusive kasi ginamit nilang platforms that is very timely sa ating mga youth ngayon. Kaya, Councilor Levy, sino pa yung mga gusto nating pasalamatan? Ayan, syempre, nais nating pasalamatan ang ating City Government of Baguio, of course, ating City Mayor, and sa ating kasamahan sa City Social Welfare Development Office dahil sila yung kasama natin, no, sa ground or in our respective barangays. Of course, pasalamatan natin, samahan nyo akong pasalamatan lahat ng ating youth leaders sa Baguio, mga Sangguniang Kabataan Chairperson, Kagawad, Secretary Treasurers, and even yung mga members ng ating City Youth Development Council. So, napakalaki ng naging tulong nila para ma-ensure natin na ang syudad ng Baguio is a city for the youth. Ayan.
Ayan, at talagang marami talaga tayong pasasalamatan. At syempre, maraming salamat, Councilor Levy, dahil sa inyong inspiring at syempre, todo aksyon na ginawa para sa ating mga SK. Kasi kung wala din po kayo, hindi ma-inspire din ang ating mga SK chairmans ng kanya-kanyang barangay. Oo, and yung mga youth also is involving them into building a better community. Kaya maraming salamat po, Councilor. Ayan, maraming salamat po. You're welcome. Good morning again. Yes. Have a great day, Councilor Levy. Partner, talagang ngayong araw na to, talagang good vibes dahil ang dami nilang projects and advocacies na gusto nilang i-implement. Hindi lang sa mga psychosocial development, pati sa kapakanan ng mga kabataan, lalo sa mga exploitation, employment, at iba pa. Kabsat, nakita din kasi natin recently that our mental health is also being put into a thin line. Kaya nga maganda yung we not just look at one welfare, buo talaga. So to our parents, to employees, management, we also have to look into this, yung mga empleyado natin, if they may need time to breathe, our children, your partner maybe, perhaps we can look into that, no, partner? Oo. At talagang ituloy-tuloy na natin yan dahil mamaya or bibigyan natin sila ng isa pang guest na magbibigay sa atin ng good vibes. Tutok lang mga car enders, magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Talagang kanina, talagang todo at full blast nga lagi ko sinasabi. Full blast ang ating mga projects at syempre pagtulong sa ating mga barangay. Kaya nga, partner. And we have one more install for you mga car enders kasi we will naman look into the business sector ngayong pandemic kasi hindi lang tayo as individual, also businesses are struggling right now. And let's see anong pwede nating magawa. So, today we are honored to be with Chef CJ Cabusora, and she is the owner of Bowls and Marrows. Good morning, Chef! Good morning. Yes. Chef CJ, ano po ata tayo? Against the light tayo? Pwede po natin ilagay konti. Ayan, adjust po tayo. At talagang nabanggit mo kanina, talagang isa sa mga naapektuhan ngayon ay business. In all, lahat, no? Oo. Kapsat, maliliit,
maliliit or malalaking businesses man yan, nag-struggle sila, and let's see what we could have done. And hindi lang kasi natapos yan, no, partner, kahit nag-struggle kasi sila, they were still able to help people. Yes, at talagang marami pang bagay na kailangan nilang, syempre bumabangon pa rin yan, Yes. patuloy na bumabangon, at pinapakita ang good vibes na way nila to cope up ngayong pandemya. Yes, Chef, pwede niyo po bang konti pa po para makita natin ang inyong kagandahan, Chef CJ. Yes, adjust lang po natin para hindi po tayo against the light. Ayan. Yes. Better. Kita na namin. Better po, ma'am. Medyo ibaba lang po natin ng Yes, konti baba para natin hindi tilt. po na Oo. para pong cut. Ayun! my gosh. Again, once again, Chef, good morning. Good And morning, gusto good lang namin morning. kamustahin. How is our business ngayon during pandemic? The pandemic has greatly affected the food industry and the service industry, especially sa catering. So, right now, we're currently, trying to rebuild and trying to, kumbaga, habulin yung mga losses from last year and things like that. But we're okay. We're doing good now. And, Chef, meron po bang naging impact yung pagtaas din ng mga turista dito sa Baguio City? With regards to catering and events, yes. Baguio is a destination, is a place for destination weddings. So, from all over northern Luzon, people like to get married here. Pero since the pandemic, syempre, nagkaroon ng, adjustments sa mga events natin and also cancellations and things like that. Pero now, if you have a restaurant, yes, malaki ang impact ng tourism dito. Yes, at So- talagang kahit nahihirapan po tayo, Chef, no, nandun pa rin yung bayanihan at pagtulong ngayong pandemya. Ikwento nyo naman po yung mga ginawa po ninyo to help our community and frontliners. During the start of the pandemic, there were, kumbaga, yun nga, a lot of cancellations and things like that. So, nagkaroon ngayon ng company or parang organization ng mga Baguio wedding events suppliers. They made an organization to help each other, especially because yung mga wait staff natin, yung mga, kumbaga lahat ng tumutulong sa atin sa service natin, mga cook natin, mga kitchen helpers natin, syempre they were all out of jobs. So, luckily, may organization na tumulong sa kanila. They gave them relief goods and things like that to help them cope with the pandemic. Ngayon, all of a sudden, syempre, wala na I had to give up the restaurant because, it wasn't making a lot of money. So, we opened our house na gawin na parang commissary kitchen and things like that. So, sponsors started coming in and asking, can you cook some food for our frontliners, for the hospital, for our TNT? And so that's what happened. People started, giving funds for us to cook for them. So, ganun na yung nangyari. We started supplying bento boxes to BGH and other hospitals para, to help our frontliners. Thank you Yes. po. Kaya At ang dami palang natulungan. Syempre, using skills at yung kanilang passion to help the community, and doon yung fire. Kaya nga. And also, Yes. Chef, to this time, were you able to put a count kung ilan yung natulungan nating frontliners? And are we still doing this? We are still doing this. We're currently partnered with the COVID ward of Christine Suarez, wherein they send funds and sponsorships, and then she calls me and says, "Hey, I need help with a lot of hospital food and things like that." So yes, we still partner up, and our doors are still open for sponsors. If in case they're more blessed than others, and kailangan ng tulong ng mga frontliners natin to para
malagpasan natin tong pandemya na to. Yes, at talagang nabanggit nyo din po si Ma'am Suarez na isa sa mga nag-guest din namin dito na COVID Yes. survivor na kung saan Yes. na-inspire niya din. Na-inspire siya sa mga frontliners natin and tumutulong siya na ngayon na mapakain Yes, yes. at magbigay ng food. And with the help sa inyo, dahil po sa inyo, syempre, merong mga lutong pagkain na ibibigay niya sa mga frontliners. Tumaas balahibo ko na naman, no? Sa pagtulong. Maraming salamat, Chef. Oo. And this is a quality service, mga car rangers, because they're putting their heart and soul in this meal. Chef, ang tanong naman namin is that how do we help the employees? Kasi you've mentioned earlier that syempre some of our employees were not working at the meantime. Paano natin sila natulungan ngayong pandemic? For my employees, we concentrated more on learning and enhancing our skills during the specific time na, we were in lockdown and things like that. For most of my employees kasi, they're with me. They're living in here. So ngayon, ang ginagawa ko is, tinetrain ko sila ngayon. Sinusubukan ko sila na tulungan para i-enhance yung mga skills nila. So we concentrated more on our customized cakes and pastries and things like that. And which those, of course, binibigay din namin sa mga frontliners. For example, like they started with cupcakes and then they turned into bread and things like that. So kumbaga, kahit papano, gumagaling sila. So ngayon, because of that, nabibigyan sila ngayon ng opportunities. If in case, there's no events and things like that, they can start their own small business, diba? Kumbaga, kahit ano lang naman, pwede na nating ibenta eh. Yun ang ginagawa ko ngayon sa mga employees ko. Tinetrain ko sila na if in case man, merong lockdown or something like that, pwede pa rin silang maghanap buhay na mag-isa. Parang ganon. Kaya even without... That's providing them free training and reskilling them at the same time. And Chef, i-echo ko lang yung sinabi nyo that in that way as well, you're encouraging them to put up their own business if the pandemic may transgress in a month's time. And thank you kasi yung core nila, Chef, that will be something na magagamit talaga nila in a longer time. Now, Chef, we wanted to hear naman your words of inspiration to business owners during this pandemic. My advice is for them to, try to look around us and see the needs of our consumers. We need to try to fill it in the best way we can. We try to be resourceful. And, it doesn't need to be a big business biglaan eh. You start small and then you aim big. The market for our food will always be there. We just have to make sure that, our products and services are of high quality. And, if your services are good and your food is good, then, word of mouth will always be your ally. And, people will always come back. So that's my advice, for everybody, not just the big businesses, but, people who want to start a business as well. Ayan, talagang, alam mo yung inspired ka talaga habang nakikinig ka kay Chef na kung saan talagang masasabi ko na si Chef ay hindi lang boss, siya ay leader. Oo. Kasi 'di ba, partner, meron kasing ibang yun lang yung limitation nila. But with Chef, she's very approachable and she gets to the need of what the client is. So also, Chef, we wanted to know your business po, the name, and kung saan kayo makokontak ng aming mga car rangers. Well, for all your catering and event needs, please check out our Facebook page. We're called Kalye Catering and Cakery Company. That's Kalye with a K. And we also have Balls and Marrows, which is located at the Food Cartel in Quezon Road. May gusto po tayong pasalamatan, Chef?
Well, I would like to thank, first of all our frontliners who are, dedicating their lives and, their health and all that, just for our world to be a better place and a safer place for all of us. And, for everybody who's been uh, our clients. Because, without them, we wouldn't be where we are today. Thank you. Tama naman yun. At syempre tulungan yan. At or domino effect din yan. Kung Yes, wala sila, wala tayo. Kung wala tayo, wala sila. It's like that. Thank you, Chef CJ, for taking your time to be with us this morning. And syempre, Thank you as we well. are looking forward for more of your events. Thank you so much. Thank you for having me. Ayan. Have a great Good Vibes Wednesday, Chef. Ayan, partner. Thank you. Talagang nabanggit talaga ni Chef, talagang ang dami mong pwedeng gawin at magawa ngayong pandemya to help our community. And gusto ko lang i-pick up yung sinabi niya that you respond to the needs of your clients or Tama. customers. Kasi every now and then, we need to see that, no? Kapsat, and to all business enterprises as well. Minsan kasi yung existing na product or services may not work during pandemic. So we can see other avenue kung saan tayo pwedeng mag-grow. Ayan, at syempre, nandun pa rin yung bayanihan spirit na kung saan tumulong siya. And sabi ko nga, laging sinasabi, collaborative effort yan. No man is an island. Collaborative effort sa mga organization. Kasama nga si Ma'am Suarez, di ba? Kasama niya sa pagbibigay ng food sa mga frontliners. Kabilang na dito ang mga medical field, di ba? Kaya nga, it And, could be an individual advocacy, pero yung advocacy mo, Oo. meron kang ibang kasama dyan, which is very timely kasi kung hindi naman gagawin ng isang tao, hindi naman siya masisimulan. Parang sa SK, di ba, partner? Oo. Sinimulan niya lang with their office and now each barangay are benefiting or mostly everyone is benefiting from that. Yes, at nabanggit mo na ang ating, syempre, SK at ang ating guest talakayan ngayon na si Chef. Punta naman natin ng insight of the day na. Oo, and it's very exciting that you see people work their own craft in building a better community. Yung the mere fact that they're also struggling doesn't mean that they end there. Their purpose doesn't end there. Going back nga kay nurse kanina, no, partner? Oo. That we were very emotional na. Military nurse ng Sulu. Kaya nga, we were emotional because her purpose might have ended in an early time. And sabi nga ni Papa niya that, why would you have to take her to me this way? Yes. Diba? Sometimes we feel like we're betrayed or that we've been left alone, but no, there's a greater purpose for what we've did, and kung ano mang naiwan natin, it's something na nagraradiate with the lives of the people that we've helped. Ayun, syempre, i-wrap ko lang sa mga tatlong na kausap natin din and naging feature sa ating Good Vibes Wednesday. It's all about your purpose. Lahat ng mga nangyayari ay may rason sa buhay. You need to seek the reason kung bakit nangyayari mga ito. Dahil hindi gagawa ang may nasa itaas ng isang bagay na wala namang kabuluhan para sa iyo sa iyong buhay. 'Di ba gagawa siya ng impact yan kahit masakit or in a good vibes, in a good way or sa painful way, mayroon rason yan. Sabi ko nga laging the point ko is pain doesn't show in our lives without reason. Pain, meron niyang purpose para sa'yo. Yes, partner. And we don't let that pain live within us, mga car rangers, because if we don't let that pain out, o kung wala tayong avenue, yung sinabi mo nga, partner, kahapon, that you have to at least people that understands you and naiintindihan yung pain mo in order for them to also understand you as a better as a person. Kaya sa mga car rangers natin that, may need people, kahit kaunti lang yan, no, partner, kahit isa, dalawa lang yan. Pag naintindihan nila kayo, yung sinabi mo rin na parang sponge sila, kailangan natin ng mga taong ganun sometimes. At nabanggit mo nga dito talagang good vibes ang ginawa ng ating, syempre, ang ating barangayan kanina. Maraming mga projects and andun yung todo suporta din ng ating mga lokal at ang ating mga nasa city government. Kaya, At kay Chef naman, it's all about
proper management and proper pag-aalaga sa inyong mga trabahador. You will never be left alone, mga car rangers. Speaking of alone, hindi kayo papahuli kasi ang mga tumututok sa atin. Good morning to Yes, hindi pa rin bumibitaw, no? Ayan, maraming salamat sa hindi pagbitaw. Miss Hugot Hem. na naman ba yun? To Miss Hem Yano, good morning po. And also to the management and employee of Lemonade, Miss CJ, good morning as well. And all the way from Indang, Cavite, we have Sir Carlo. Good morning din po. Ayan, syempre nagpapabate. At habang nagda-drive, ingat-ingat po tayo dyan. Papunta siya ng Clark, syempre sa ating mga CCA at tanghalan alumni na si Kim Malaluan. Hello po sa inyo. Ingat-ingat po tayo. Drive safely. Ay, oo nga, ingat lang kayo. And Clark yan, no, partner? Yes, Clark. Hindi naman mahigpit ang Hindi naman, protocols nila. Pampanga. Oo, ingat lang po kayo dyan. At And sponsors na rin, partner. At syempre, ang nagpapa-good vibes sa ating araw-araw, ang Katyaliz, Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel na nandoon ang Strawberry Champorado, Champorado. the home of the Yes. Strawberry Champorado, mga car rangers. And sana very soon talaga na gusto ko nang mag-forest bathing Yes, dyan. at sana makabisita na kami kasi ang Strawberry Champorado ang bumisita sa amin dito sa studio. Baliktad. Kami naman ang bibisita dyan, Yes, Ma'am Charmaine. very soon. And hindi lang dyan kasi natatapos yung services nila, di ba, partner? They also have other services that you can take advantage of. Buffet meals every Saturday and Sunday. Also, for events and catering services like a place, that's a perfect spot for everyone. Saktong-sakto sa mga nagdidibu, sa mga function events nila. Yes. Pwede dyan. For weddings as well. So, from that naman, we have Labs Cafe, one of the healthiest cafe here, or milk tea here in Baguio City. Baguio City. Talagang pumunta din kami dyan. Sobrang sarap. Pati yung homemade cheesecake nila. Yes, hindi nakakaumay. Oo, at syempre hindi pa papatalo ang Lorma Medical Center. Yan ang balita ngayon. Mega Tower. My Manox. NGCP. Pines Estate Gaming Corporation. Studio Coffee na kung saan malapit lang dito. Kung malapit lang kayo sa Burnham, malapit po. Bisita na po kayo dito sa Studio Coffee. Dahil, syempre, masarap na, sulit pa, friendly pa. Oo, and cheerful pa yun mga servers nila dito. Nakaka-good vibes talaga. And syempre, di natin kakalimutan si Pau. Dahil sa Pau, wala nang aw. Nakalimutan ko yung partner. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Nag-lag tayo. Oo, at syempre, talagang ang mga quality products ng Aldrich Corporation ay marami. Ibibigay sa'yo ulo hanggang paa. Kahit in between? Oo, lahat. Oo, lahat yan. Siyempre, nandyan ang kanilang masahe. Pau masahe na kung saan may 3 flavors. Nandyan ang orange, peppermint, at floral. Yes. At siyempre, hindi pa rin papatalo ang kanilang liniment. And aside from that, sa mga car rangers natin that are sports enthusiasts and ngayon that is building their body, maybe may strenuous activities, there is also the Pau Spray. Yan. Isang spray mo lang, wala nang aw. Yan, so mga muscle strains dyan, you can just, isang spray lang talaga that would aid kung ano may nararamdaman nyo. And aside from that naman, ano bang nararamdaman mo muna? Marami actually. Ipaw mo na yan. Ay, baka nga kasi marami akong aw. Ay! Siyempre, hindi lang, nabangin mo nga, hindi lang sa liniment, spray at ang masahe nila. Nasa supplement pa. Ibida na natin yan. Kaya nga, we have Bioclon, Kabsat, and also dietary supplements that are good for our body. And Kabsat, isa pa, RoboCuff. Siyempre, sa ngayong pandemya, talagang malaking bagay ito to help our immune booster natin. Siyempre, mga RoboCuff and anti-asthma ang ating Lagundelief ng product ng Pau. Kasi sasabihin mo inihintay ko yung pabago-bago eh. Sabi ko pabago-bago siya? Yung pabago-bago kasi, yun yung line ko lagi. Pabago-bago ang panahon. Hinihintay ko siya parang babanat ako. Pero di, partner hugot pa rin ba? Hindi na nga. Yes, nasa gitna na tayo ng Good Vibes Wednesday. Kakayanin mo yan. Yes naman. Dahil nandyan ng aw. Feeling ko mga ka-rangers kulang. Inumin ko na lang kaya silang lahat sabay-sabay para wala
Ayan. Anyways, partner, ikaw, ano ba dito sa product ang gusto mo pang matry dito sa PAO? Siyempre, gusto kong matry yung, syempre yung BioClone. Sabi mo kasi, Nakakaganda sa oo, tulog. Eh, yung tulog. isa, hindi pa natin nasasabi. yung isa, Siyempre, partner. ang gusto kong matry din ng toro. Oo, siyempre, siyempre sa mga couple dyan. And then, sa mga kalalakihan. Hindi lang sa kalalakihan, kundi sa mga kababayan. Dahil, it's good for andropausal and menopausal mga car injuries. So both men and women are pwede sa ganitong mga produkto. Safe for all adults and Wow. kids as well. All available in your pharmaceuticals companies worldwide. At syempre, nandyan na ang ating quote of the day. Yes, of course. At ang sabi pa ng ating quote of the day is, do not let the behavior of others destroy your inner peace. Gusto ko yung inner partner. Oo, na kailangan mong sinasabi ko ng safe space mo, kailangan mong protektahan yan. Palagi. Kasi at the end of the day, ikaw ang magiging kawawa kung magpapa-apekto ka. Yes Ayan. naman. So sa mga car injuries natin, that's our quote for today. It's a mantra natin. Tanggalin natin yung behavior of others. It shouldn't affect you and your inner peace palagi. Ayan, at syempre, ito na naman ang ating winner at good vibes ngayong Wednesday. Oo. Once again, ako ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. Siya Kikay kakulitan at kasama nyo tuwing agahan. At ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!